Tamban lang siya mga kapaparts, pero looking social. Piniritong tamban. At saka ilaw na tamban. And of course, yung gustong gusto ko na mainit na inihaw na tamban. Mga kapaparts, tayo na! Let's taste it! Masarap to mga kapaparts. Sausawan pa lang ha. So let's So, good morning mga kapaparts. Sa araw na to ay kilawin tayo mga kapaparts. Nandito tayo sa palengke, magpili tayo ng isda. Anong klaseng isda pwede kilaw? Actually, lahat ng mga isda dito kapaparts ay pwede natin gawing kilawin. Pero ang pipiliin ko ngayon ay ito, tamban. Mas masarap itong tamban mga kapaparts, gawin natin kilawin. So, 1 kilo. Quanto kilo? 100. 100. Oh. Sa tingin ko, ito na lang ang mura ngayon mga kapaparts. 1 kilo. Okay, para lang kita kilawin. Ay natin kilawin ngayon kapaparts dahil Sunday ngayon. So tapos na may yung first activities natin na magsamba. Tapos ngayon, pagdating sa bahay, magkilaw tayo. Ayan mga kapaparts. 100 ang kilo. So, kumusta kayo mga kapaparts? So, andito na yung isda. Ito na naman, iba. Masarap tong iba. Sama natin sa kilawin. So, ¿cuánto vendida de ese? Pakicturan vendida na yun. Pwede 10 peso o 20 peso. ¿Qué modo de manada el 10? Dale 20 peso. 20 peso de camyas. So, 5 piraso daw, 5 pesos, peso uno. Parang magali. Pati radish, umbilog de radish. Masarap 'to mga kapaparts, isama natin sa kilawin. Green na sibuyas. Ako na lang magpili. Kayo na magsabi kung magkano 'to. Ito. 20 daw, mahal. And of course, lagyan natin ng kulay yung kilaw natin. Lagyan natin ito para may kulay mga kapaparts. At saka ito mga kapaparts, para lalong sasarap yung araw natin mga kapaparts. Quanto? 85. O 85. Yun lang mga kapaparts, 85 na yun. So, ayan. So, nandito na tayo sa bahay mga kapaparts. Let's start do the kilawin of the day. So magluto tayo ng kilawin ngayon. Kilawing tamban. So blessed Sunday mga kapaparts. And ang flour mga kapaparts. At saka yung mga galing naman tayo sa palengke para gawin natin to ngayong kilawin. So, good morning mga kapaparts. Shall we start the kilawin of the day? Ito nga ang tamban na nabili natin kanina sa merkado mga kapaparts. So ayan. So linisin muna natin ito mga kapaparts para gawin natin kilawin. At saka ang iba naman dito gawin natin ibang putahe. Ito kasi ang challenge dito pagtamban. Ang gawin natin kilawin kasi dapat tanggalin muna natin yung skama. Ang tawag namin dito mga kapaparts, skama. Sistema sa paggawa ng kilawin ay hiwain ng ano, pero ang gusto ko talaga gawin dito, kamayan lang yung mga kapaparts, ang tanggal yung laman. So ganito lang yan. Tapos di ba ito laman na. So isahalin natin diyan, tapos ayan, dito naman sa kabila. So maraming tapon to mga kapaparts. Kasi yung ibang parte dito ay hindi na natin magawa ng kilawin. So ayan. So
Ganon ang paggawa. Tapos ito naman, mga ulo nito, mga kapaparts, iluto natin to para sa mga alagang pusa natin. Mga aso. Kasi andyan na sila. Oh. Gutom na gutom. Oh. Ganito na mga kapaparts. Simple as that. Ayan. Diba? So gagawin natin to. Siguro mga kalahating kilo pwede na kasi mabuti pag masyadong marami. So ang iba dito iluluto ko na lang to mamaya sa i-dip natin to mamaya sa harina with egg, no? Harina at itlog. So ganito ang proseso kapaparts. So abangan mamaya hanggang mamaya matapos natin tong gawing kilawin. So ayan, no? Tinatanggal muna natin yung scale. Anong tawag sa inyo to? Sa amin to is kama, no? Tapos tanggalin yung laman. Ayan. Ganun na yung mga kapapart yung procedure. Ayan, diba? Tanggal na yung yaong bukog. Ayan. So laman na lang naiiwan mga kapaparts. Ayan. Maganda tong gawing kilawin yung tamban kaysa galunggong mga kapaparts dahil itong tamban ay medyo matigas yung laman niya kay kumpara natin doon sa galunggong. Ihalo natin yung suka sa galunggong ay nalulusaw yung minsan yung mga laman, pero itong tamban na to nanatiling matigas siya natin. Tingnan nyo, oh. Presto ay lapitan ko yan, ha? Tapos ayan. So ito nang nagawa natin. So gagawin pa natin yung lahat hanggang abutan nyo dito. Yung piraso na to ay ihawin natin mga kapapart. Asa kita honeste, ihawin. So asa. So masarap to ihawin mga kapaparts. Tapos may sausawan na maanghang na sausawan, may kalamansi. Napakasarap talaga to kainin na mainit mga kapaparts. So lagyan muna natin ng konting asin, tapos maya maya ihawin na natin to mga kapaparts. So gawin natin 3 putahe itong isda na bili natin. Kilawin, ihaw at saka prito. Ayan mga kapaparts, na tapos na nating tanggalin yung mga buto. So yung mga buto naman ay lulutuin natin to ngayon para sa pusa at aso natin. So lagyan natin ng mga ingredients din dyan para at least masarap din yung pagkain nila, di ba mga kapaparts? Ito maayos mga kapaparts sa flowing water. Dapat ang paghugas natin lahat dito ay flowing yung water. So hihiwain na natin to siya mga kapaparts. Gawin natin itong 3 piraso yung bawat isa. 1, 2, 3. So yan 3, 1, 3. Yan. Para ito naman para sa kilaw. Okay. Ganito ang mangyari yan mga kapaparts mga yan. Yan mga kapaparts, andito na yung ihaw na tamban. Ito na mga kapaparts, ihawin natin to para maya maya marami tayong putahe. Ayan. So the next step mga kapapart, lagyan na ng kunting asin, kunti lang naman, tapos isog natin yan, lagyan ng suka, isog sa suka. So ibig sabihin iluto natin yung muna sa suka mga at least 30 minutes, tapos mamaya alisin na naman natin ulit yung suka. So patulugin lang muna natin dyan sa suka habang tayo naman ay naghihiwa ng ingredients mga kapaparts. Mainit. Ayan. Ang
taba-taba mga kapaparts. Ang bango-bango. Super na sarap ito mga kapaparts. Ngayon naman ihanda natin yung iba. Ayan. Ang iba mga kapaparts. So let's slice the iba. Ganun lang sa pagkiwa sa mga iba mga kapaparts. Ang sunod ay yung labanos. So masarap din ito mga kapaparts. May labanos yung lawin. So palatan natin yung labanos. Ayan. Ayan. Tapos so hihiwain na naman natin to. 15. Next, sibuyas. So, hihiwain natin yung sibuyas na pinong-pino. Maliban sa ulam na, ito ay gamot pa mga kapaparts. Lutong probinsya. Kaya kung minsan napansin natin, yung mga tao sa probinsya ay mga malulusog, malayo sa sakit dahil yung mga kinakain nila mga gulay ay ganito na tanging presko talaga na galing lang sa bakura nila. Dagdagan natin para pampakulay ito. So gano'n na yung mga kaparts. Itulak tapos hilain. So, wala na, sabay na yung buto. O itulak tapos hilain, wala na. Ganun lang mga kapaparts pagtanggal dito. Tapos syempre hugasin natin sa flowing water. Ayan. Hugasin natin sa flowing water. Ayan. And then hihiwain natin to pahaba. Ito rin ay masarap din to mga kapaparts kainin. Gamot din to. So mga ibang tao dito ayaw kumain kasi iba daw ang amoy. Pero actually gamot dyan. And of course mga kapaparts, dagdag sa lasa is sili. Siyempre hugasin natin ito. Tanggalin natin yung mga nabubulok ng sili. Marami nang damit sili oh. So, yung kaninang atsal na pahaba, ito naman ay panipis. Para ma-identify natin kung saan dito umaanghang. Pag yung mahaba, ibig sabihin hindi yung maanghang kasi atsal yun. Next is ito, luya. At saka yung ito, sibuyas na pula. So sibuyas na pula, luya, so yan mga kapaparts. Nagkahanda na po mga sangkap po natin mga kapaparts para sa ginawa natin ngayon, kilawin. So ayan ang mga sangkap mga kapaparts. Pwede na natin ito ihalo doon na soaking na laman ng tamban. And of course, wag natin kalimutan ang kalamansi, pampabango. So nakahanda na lahat mga kapaparts. I-start na natin yung paggawa ng kilawin, ang tamban. So ito ang nasoaking natin kanina sa suka at saka asin. So ipipigain natin to, lagay dito. So pipigain, yan, dapat lagay dyan. Ganun lang ang procedure. Tapos ito naman ay itapo na natin to, suka to mga kapaparts. So andito na yung laman. Hahalo-haluan na natin lahat ng mga ingredients tulad ng iba. Ayan ang iba. At saka ayun ang radish. Ayan radish. And then andito yung mga sangkap na tulad ng mga green sibuyas, bell pepper,
atsyal, yung luya naman at saka yung red na sibuyas at saka yung sili. So ang dami nila mga kapaparts. Ayan, i-mix it. Ayan. And syempre of course ang juice, kalamansi juice. So i-filter natin ang kalamansi juice para hindi sasama yung mga buto. Ayan, ayan, ang buto na lang naiwan dito. Tuloy-tuloy ang paghukay. Mukhang masarap na siya mga kapaparts. Bango! Bango mga kapaparts. And then the next, the most secret is ito mga kapaparts. Ito ang dapat wag nating kalimutan lagyan dito sa kilawin na to. Mayonnaise. Pero kung sa bukid tayo mga kapaparts, mas masarap yung gata ng nyug. Yun ang pinaka mas masarap. Walang halong tubig na pure na gata ng nyug. Pipigain dito sa kilawin na to. The best talaga mga kapaparts. Pero dito mahirap tayo sa nyug. So ito mayonnaise. So nakita nyo, hindi ko na nilagyan ng suka, no? Kasi soaking na to sa suka pa kanina mga kapaparts. Ayan. At saka hindi ko na nilagyan ng asin. Kasi yung suka kanina, na may asin na yun. Yung mayonnaise ay alat-alat na yun, maalat na yung mayonnaise. So, eto na siya. So, kung gusto natin dagdagan pa ng kunting sarap, syempre lagyan natin ng magic sarap ng konti lang naman. Then, konting hugay. Mga kapaparts, andito na yung kilawin natin. So, i-transfer na natin to sa kasi yung kanina, mixing bowl lang yun. Mixing bowl. Ito. So, nakita nyo naman. Parang may gata siya mga kapapard, no? Ito dahil sa mayonnaise, sa maraming rekado. Tikman na natin ito mamaya mga kapaparts. So the next, ang gagawin po natin ay iluto natin to sa itlog at harina. I-deep fry natin to para magandang tingnan. So abangan mga kapaparts, nandito na yung inihaw natin. Mamaya masarap to sa sausawan. Pipigain lang natin to ng kunting kalamansi mga kapaparts. Dikit na dikit talaga dyan. Kunting, ayan, kunting magic sarap. Tapos hahaluin lang natin to. Ayan. Unang gawin natin ay mag-prepare tayo ng bawang para dikit na dikit talaga siya sa bawat parte ng isda habang piniprito natin yung mamaya. So ito na mga kapaparts, ayan na ang bawang. Andito na yung bawang. So lagyan natin ng harina. Ito naman ang harina. Plastic na paminta powder. Ayan, kunting magic sarap. Iyan naman silbi na gawin natin parang asin, no? Kasi tapos syempre of course yung itlog. Ayan. And then ano lang mga kapaparts. Minsan mga kapaparts, sabi nila tamban lang yan, pampaaso lang yan, sa mga animal lang yan. So hindi na nila alam na yung tamban ay marami yung magagawa mga kapaparts at mas masarap siya. Ayan. Pesa na gano'n. Yun, ganito. So ready na tayo mga kapaparts para magluto tayo ng
Piniritong tamban. So, para topping. And then, ayan. Pin. Ayan. Kunti lang naman. Ayan. Ito dito, asin na lang. So, ayan. So, ready na mga kapaparts. Mag-prito na tayo. Ayan, mga kapaparts. Let's start frying the tamban. Ayan, ihalo na natin. Andito na siya. So, pwede na natin to iprito. Masarap talaga ito mga kapaparts. Gustong gusto to ng mga bata. Ayan. So, ito ang harina. Harina, no? Bago natin to i-fry, lagay muna dito sa harina na ganito. Ayan, mga kapaparts. Tapos, i-fry na natin. Ito na siya mga kapaparts. So, parang hindi lang siya tamban mo. Kung makita natin, pag goldish na siya mga kapaparts, pwede na natin to harvest. Parang masarap siyang kainin. Hindi lang parang masarap, super sarap siya mga kapaparts. Ito na mga kapaparts, kasi nabutan ako ng nalobat yung cellphone ko. So ito na ang produkto natin sa galing sa doon na sinabi natin na magprito. Ito na ang luto. So i-charge ko muna itong cellphone ko mga kapaparts. Ayan mga kapaparts, natapos yung recipe natin sa araw na to. Ang tamban na binili natin sa merkado ay nandito na. Inihaw na tamban, mainit na masarap ilagay dito sa sawsawan na maanghang. Kinilaw na tamban. Sa picture pa lang mukhang masarap na siya mga kapaparts. Of course, napaka masarap yan. At ito mga kapaparts, hindi nyo akalain na tamban lang rin dito mga kapaparts. And of course, ang tubig natin ay may limon. So mga kapaparts, lahat ito ay just for 100 pesos, no? 100 pesos lang ang 1 kilo na tamban na binili natin kanina. Pero sa nakita na po natin ay marami na siyang putahe na gawa. So ganun lang kasimple ang buhay mga kapaparts. Looking social. Piniritong tamban. At saka kinilaw na tamban. And of course, yung gustong-gusto ko na mainit na inihaw na tamban. Mga kapaparts, simple lang. Na murang-mura lang. Tamban siya. Na sabihin natin pampaaso lang yan o pangpapusa lang. Hindi mga kapaparts. Masarap to. Tikman natin. Lagyan natin sa sausawan. So thank you. Please subscribe. So ang kilaw naman kapaparts, tikman natin yung kinilaw natin. Ayan. Napakasarap niya mga kapaparts. Kinilaw na tamban. And of course, subukan natin yung inihaw na tamban. Ito mga kapaparts, mainit pa. Dito sa sausawan na to. Tapos super mga kapaparts. Kanin na lang kulang mga kapaparts. O mga kapaparts. Salang ang 100 pesos mga kapaparts. Tingnan na naman ang mga putahe, no? So masarap. Si Commander. Tingnan yung smile ni Commander, no? So ganito na ang buhay kapaparts. Practical lang tayo. So hindi ibig sabihin na tamban lang yan ay isyapuera na natin. So masarap yan. Depende yan sa pagluto, di ba mga kapaparts? So, ayan, di ba? So
So, ganito lang ang buhay. So, mga kapaparts, thank you sa palaging papanonood dito sa tutorial cooking ni Paparts. God bless.